Sa ilalim ng demokrasya, ang kapangyarihan ay nagmumula sa taong bayan. Ngunit paano kung ang isang mataas na opisyal ng pamahalaan ay lumabag sa tiwala ng sambayanan? Ito ang layunin ng impeachment, isang legal na proseso ng pananagutan para sa mga pinuno ng bansa na maaaring lumabag sa batas, mag-abuso ng kapangyarihan o maging pabaya sa tungkulin. Ayon sa Artikulo 11 ng 1987 sa Ligang Batas ng Pilipinas, ang mga maaaring ma-impeach ay ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga mahistrado ng Korte Suprema, mga commissioner ng Constitutional Commissions at ang Ombudsman. Kabilang dito ang Vice Presidente ng Pilipinas. Kaya't kapag siya ay napatunayang lumabag sa alinman sa mga sumusunod, culpable violation of the Constitution, pandarambong, pagtataksil sa bayan, panunuhol, mabigat na krimen o betrayal of public trust, maaari siyang mapatalsik sa pwesto. Ang proseso ay nagmumula sa mababang kapulungan o House of Representatives. Dito dapat makuha ang boto ng isa sa ikatlong bahagi ng mga miyembro upang maisampa ang impeachment complaint. Kapag naaprubahan, isusumite ito sa Senado na siyang magsisilbing impeachment court. Sa Senado, kailangang may boto ng 2 sa ikatlong bahagi ng lahat ng miyembro upang mapatalsik ang opisyal mula sa kanyang tungkulin. Ngunit higit sa lahat, ang impeachment ay hindi lamang legal na proseso. Ito ay pampulitikang hakbang. Nakaugat ito sa pananagutan ng taong bayan at tumitindig lamang kapag ang mamamayan ay gising, ulat at handang manindigan para sa katotohanan ng justisya. Impeachment, hindi para sa pansariling interes, kundi para sa ikabubuti ng bayan. Panahon na ba para papanagutin ang mga nasa kapangyarihan? Nasa ating mga kamay ang sagot. Magandang araw at welcome sa So to Speak. Ako si Sonia P. Soto. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang mainit na issue, ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Samahan ninyo kami sa isang masinsinang talakayan upang himayin ang mga isyung kaakibat ng impeachment ni VP Sara Duterte at ang posibleng implikasyon nito sa politika at ekonomiya ng bansa. Kasama natin ngayon ang dalawang iginagalang na personalidad sa larangan ng politika at ekonomiya. Mapalad tayo ngayon pagkat pinagbigyan tayo ng dating mayor ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, isang batikang mambabatas, dating kinatawan ng 3 distrito ng Pampanga at naging prosecutor sa impeachment trial ni dating Pangulong Joseph Estrada. Walang iba kundi si private citizen, Attorney Oscar S. Rodriguez. Good afternoon, sir. Good afternoon, Sonia. At kasama rin natin ang isang leader sa sektor ng negosyo na matagal nang aktibong tumitindig para sa kaayusan, integridad at pagsulong ng lokal na ekonomiya. Isang Kapampangan business advocate, walang iba kundi si Ginoong Rene G. Romero. Magandang hapon sa iyo, Sonia, at saka lalo na sa idol ko. Mentor ko yan sa good governance at saka sa ating mga tagapanood sa ating programa. Thank you so much to both of you, gentlemen, for accepting our invitation. Itong ating pinag-uusapan, national issue daw. At kung titignan natin, pagkat ito'y national issue, lahat tayo apektado po. Ano? So, ayaw nating umiwas sa pagtalakay dito. Bagkus naisip namin, ba't hindi natin ito talakayan samantalang dito sa lalawigan ng Pampanga, meron tayong talagang masasabi na aktibong lumahok sa proseso ng impeachment as a prosecutor. Before we proceed to the impeachment of Vice President Sara per se, gusto ko po kayong tanungin, Kong Oka, ano? Kasi naging bahagi kayo ng impeachment ni Presidente Erap Estrada noon bilang congressman. Paano ba talaga ang proseso ng impeachment nung kayo? Kasi parang pinagkokompara noon, kasi 2 pa lang naman ang na-impeach si Presidente Erap at saka si Chief Justice Corona. Kumbaga, pangatlo pa lang si VP Sara Duterte. Pero maraming mga tao na nagbabalik dun sa dati, pinagkokompara. Bakit daw ganito ngayon samantalang meron ng rules na ganoon noon. So ano ba yung rules na pinag-uusapan natin? Paano ba ang impeachment nung panahon ni Joseph Estrada, sir? Pareho lang, Sonia, ng proseso dapat ngayon. Pareho ang rules of impeachment sa House at sa Senate noon at ngayon.
Ang pagkakaiba lang, iba yung mga personalidad sa Senado ngayon, iba ang personalidad noong panahon namin. Noong panahon namin, nandiyan ang mga legal luminaries like Miriam Defensor Santiago na nasa kabila. Nandiyan si Chief Justice Narvasa na head ng defense panel ni ERAP. Pero mas nalimuot sa amin noon. Alam mo ba kung bakit? Because initially, hindi ko man pinapansin yan sapagkat ang mga endorsers at the time, primero, 3 lang. Tapos noong forward sa Committee on Justice, 35. Initially, nung sa 35 na nag-ask ng executive session ang chairman, may balak na pala yung mga bata ni ERAP at that time. Ginulo yung executive session, point of order na ng point of order, hindi pala marunong mag-rule itong chairman pagkat hindi abogado. So they were able to postpone the initial executive session. Then binulungan ako ni Speaker. At Padre, sabi niya, Speaker Villar. Speaker Villar, Padre, sabi niya, nakakahiya tayo lilitaw pagka open hearing, ganito ang mangyayari. As second vice chair ng Committee on Justice, pwede bang mag-acting chair ka for impeachment purposes? Si Boyet na first vice chairman, head naman ng legal team ni ERAP. Ikaw, hindi controversial, palagay ko itatanggapin ka ni Tito. Tito, naging vice president, si Padre. Gingona. Kako, bakit? May arrangement kami. Bago kami makapag-appoint ng mag-chair nitong committee on justice for impeachment purposes, kailangan meron siyang antabay. Kasi kung hindi siya papayag, mag-appoint kami ng iba. Can you accompany me kay Tito Gingona? Sabi niya, sige ka. Pagdating namin kay Tito, bakit kayo nandito? Ba't mo kasama si Oka? Hindi niya alam, kaibigan ko si Tito. Sinabi na ni Villar yung purpose niya na akong maging acting chair for impeachment purposes. Ng Committee on Justice. Ng Committee on Justice. Doon nagsimula yung role ko. At kaya ko alam yung lahat ng mga pangyayari. And then, nang malaman ni ERAP, after 2 days, kinumbida kaming group of 40 sa Malacanang. Yung group of 40, Padre, yung group of members of the House na kaibigan ni Villar na sumuporta sa pagtakbo niya ng speakership. So, noong humingi siya ng tulong kay ERAP daw, ang sabi ni ERAP, bring here 40 heads and I will make you speaker. So, yung group of 40, idinala kay ERAP. Pagdating namin sa Malacanang, pagkatapos ng ilang kwentuhan, wala nga. Tayuan yung mga kasama ko, hingi ng budget. 50 million, 100 million, 200 million. May mga ready request na sila. Pagdating sa akin, kinanon ako ni Deputy Speaker Gullias ng Cebu. Padre, sabi niya, bakit hindi ka humingi? I think this the right time for you as chairman. Siguradong bibigyan ka niyan. Oo nga, sabi ko, pero I don't think it is the right time for me to do it. Pasensya ka na, hindi ako makakahingi sapagkat acting chair ako. Buti hindi ako humingi, Padre. Paglabas namin, ako na lang ang hindi humingi ng budget. Noong maglabasan kami sa guest house, noong kausapin ako ni ERAP, kamayan. Isa-isa, kinamay. Chairman, patulugin mo lang impeachment conference sa committee mo, ha? Umiti lang ako. Hindi ako tumango, Padre.
Tapos dumiretso ako sa house. Pagdating ko sa office ko, tinawagan ko si Speaker Villar. Sabi ko, Speaker, may utos sa akin si Erap na patulugin ko impeachment complaint. Pag nalaman niyang hindi ako pawar sa kanya, ako siguradong papalitan tayo. Ako particularly, kung gusto mo akong tapusin natin ito, under my chairmanship, bilisan natin. Paano? Sabi niya. 35 yung mga endorsers na. Now, yung group 40 natin, kausapin mo. Kunwari sabihin mo ako na ikokonsulta. Kung majority ay against the impeachment, magiging iisang boses tayo. Kung in favor of impeachment, kailangan iisang boses din. Para may pwersa tayo. Yun ang, o sige, sabi niya, the following day, dinala na kami sa Shangri-La, kwarto-kwarto. 5 congressmen each team, bawat kwarto. Unang-una kami. Pagdating noon, ito, sabi niya, kailangan mag-desisyon tayo kung saan tayo, but it should be one voice finally after this. Sabi niya sa grupo, isa-isa. Malabo yung mga sagot ng mga nauna. Pagdating sa akin, may isa na hindi ko nasasabihin ng pangalan, ng tanong agad kung ano yung para sa kanya, kung magboboto siya ng gusto ni Speaker. Hindi ko nasasabihin ng pangalan. Hindi naman ako nandito para manira. Pagdating sa akin, alam ba, sinabi ko, Son, Padre, Speaker ka ako, hindi ordinaryong problema ito. Tayo ihusgahan ng susunod na henerasyon pag nagkamali tayo dito. Ang mangyayari dito, pagka hindi natin ginawa obligasyon natin, uunahan tayo ng military. Magkakakudita. Kapagkat may kausap akong mga ilang kaibigan sa military ako, na may serious na balakin yung majority sa kanila, at naalaala ko kako yung sinabi sa akin ni Senator Jokno nung kinukumbida namin. Ang sabi ni Senator Jokno sa akin, the grievous fault na ginawa ni Marcos sa bayan ay hindi ang pag-declare ng martial law per se, kung hindi ang pagpapatikim ng poder sa mga militar. Siguradong hahanap-hanapin yan ni Jokno. Ganun nangyayari ngayon. Pag hindi natin naunahan ang mga yan, kako, kudita. Because of what is happening. Kailangan kako, this opportunity must be grabbed by us. Tayo ang magliligtas sa susunod na henerasyon. Let us do the right thing. What is the right thing? Let us, kako, impeach Erap. Bring this to the Senate for the final verdict of the people. So, sa madalit salita, ginawa namin yon. Finally, yung group of 40, majority in favor. At yung group of 40 plus 35, naging 75. 73 lang ang 1/3 eh. Tapos, medyo natuwa na ako noon. Hindi alam ni Erap yun, hindi alam ang grupo nila, patago naming pinagagawa yon. Pagdating, humingi na ako ng meeting sa committee at gumawa na ako ng strategy. Ginawa ko sa plenary hall. Pinakumbida ko yung lahat ng mga kaibigan natin sa civil society. Pinapuno ko yung gallery. Para kung manggugulo yung mga tao ni Erap, i-intimidate sila ng ating mga grupo. Tapos nang nag-preside na ako, itong si Apostol mismo, palagay ko siya anti-riot door dyan. Ginugulo. Then nakala nila, first time kung medyo na-publicize ang aking kaunting nalalaman, akala nila malambot ako. Aba, noong sunod-sunod, binigyan ko na ng example kung paano mag-preside. Pati si Goles, hiniya ko eh. Bakit ko hiniya?
para ma-intimidate itong mga gustong manggulo. Gusto nila guluhin eh, para ma-delay. So, tumayo si Goles, sabi niya, Mr. Chairman, I move. Sabi ko, Mr. Goles, I'm sorry, you are not a member of the committee. I will not entertain your motion. You better take your seat. Paupo si Goles, pahiya. Pero nakita ng mga, kasi marurunong yung mga bata ni Erap na nandoon eh, tapos panggulo talaga. Now, nagkaroon ng kaunting lull. Then, nag-resume mo. Sige. Hearing resume. Pagkatapos, pumasok itong kinausap kong civil society leader, kasama yung isang grupo niya, may mga dalang bulaklak. Kasi at that time, determined na kung sino yung mga pro-ERAP sa committee eh. Pinagbibigyan nila ng bulaklak. Naka-order na ako na resumption ng hearing. Pero, sabi ko, Mr. Sergeant at Arms, take this lady away from the gallery, from the plenary. She is violating our rules. Napaiyak yung leader natin na aking hiningan ng ano. Just to show that I meant business dito sa mga gustong manggulo. Aba, after that, yung balak nilang questionin yung mga endorsements. Question nila eh. Pero sabi namin, there were proper endorsements, pero ang totoo, nakalista lang yung signature sa isang listahan na papel. Bawal yon, hindi yun ang proper form for an endorsement ng impeachment. Kailangan isa-isa, notaryado. Eh wala kami. Then later on, naalata ng isa sa mga bata ni ERAP na member, humingi ng kopya ng mga endorsements. Nagkaroon ako ng opportunity. Those who were kako substantial copies, it will take time. I will therefore declare a recess. Kaya nung nakita ninyo yung lal, mahigit na 1 oras, kasalukuyan pantakbo ng takbo sina Defensor para mag-gather Spice yung Boys mga yun eh. yung Spice Boys. Nung mag-gather na nila, binulungan na ako. Ni-resume ang session. Nung maipakita ko yung mga endorsements form na pirmado, doon na nanahimik yung head ng kanilang legal, yung sa Cagayan, si Congressman Ella ba yun? Yung head ng team ni ERAP sa hearing na yun. Pumayag siya na i-consider na yung mga endorsements as a regular endorsement to form part of the 1/3 members of the House properly endorsing. Then, hindi tatapusin ko na sana. Na-achieve namin yon, dapat tapos na. Hindi na magkakaroon ng hearing, ng presentation of evidence. At diretso na sa Senate. Walang nga ito si Apostol. Nag-motion ba naman? Primero, hindi ko pansin. Hindi ko nahalata. May mga nauna yan. Banang gulo. Sumigaw. Inihiya ako. Kanu-question. Sabi ko, ano bang problema mo, sir? Kako. Sabi niya, ba't di mo ako pansin? May nauna sa'yo. Kahit nakasama kita dito sa harap ka ako, may nauna sa'yo. Medyo igalang mo naman ako. Para sa binulungan ko si Villar, sabi ko, mag-recess muna tayo sandali. Mag-usap kami ni Serge. Then, ang sabihan ni Speaker Villar, Serge, pabayaan mo naman si Paring Hoka. Then, after that, niresume namin. Nag-motion ba naman ng loko? I move, sabi niya, Mr. Chairman, that we refer this kanya resolution to the plenary. Dapat hindi na idadala sa plenary yan eh. Diretso na sa Senado because of the 1/3.
endorsements ng mga members of the House. Eh pati mga kasama namin nag-approve. Hindi nag-object. Akala nila, huwag mo kasama namin si Serge. Kasama yun sa strategy. Walang iya. Another problem na naman, sabi ko. Walang magagawa. 3 beses kung tinanong, kung walang objection, wala. Anong magagawa ko? Mas na approve. Natapos, hindi dapat dadalhin sa plenary yan. Seset ulit. Kasi committee hearing lang yun eh. Then, a day before the plenary session, na-sponsoran ko na yung report sa floor. Nalaman namin ni Speaker Villar, papalitan ng speaker, pupersahin yung members para walang 1/3 yung mag-i-endorso sa resolution. Nag-usap kami ni Speaker Villar. Gulo siya. Tinawagan ako. Pwede, padre, sabi niya, pwede tayo mag-usap sa Starbucks Cafe. Sa may ano yun eh. Annabel's. Tomas Morato. O sige ka ako. What time? Ngayon na, sabi niya. Pagdating ko, kala ko kasama yung lahat. O bakit ka wala? May problema, sabi niya, tayong dalawa lang. Hingi ako ng tulong sa iyo. Ano yun? Siguro narinig mo na, papalitan na ako as speaker. Baka hindi na natin madala sa Senado yung resolution natin. Sayang ang ginawa natin. Anong dapat akong gawin? Hindi problema yan. Na-achieve na natin ang 1/3. Our role is to forward immediately to the Senate the impeachment, The article of impeachment for trial. Now, hindi na kailangan yung report sa plenary. Kaya lang, ginagawin natin yon because of Serge, yung approval ng kanyang motion. So, idadaan natin sa Napanood plenary. namin yung sa TV. Diba? Napanood yun. Kaya nagulo eh. Sige, dadaan natin sa plenary, pero hindi na ako magbabasa ng report. Ikaw na lahat. Sinong mag-ano ng prayer? Hindi ko alam, sabi niya, ikaw pa rin. Sino ang... meron pa akong isang inano, siya pa rin. Tapos, ikaw na rin ang babasa ng aking report. Pagkabasa mo ng report ko, palitan mo yung tono ng boses mo, orderin mo yung Secretary General to immediately and personally forward the article of impeachment to the Senate for trial. Then, bang the gable. Forthwith. So, forthwith na padala. So, kaya ko yung istorya yan, mas masalimuot yun amin. Ito malinis, pero kinu-question pa ni na Cheese. Tsaka Cheese. Tsaka bakit napapayag itong sina Cheese at tsaka sino yung kaibigan nating... So, walang issue, sir, yung sinasabi na merong iba kasi, hindi ba sabi, dapat 1 year na meron silang binabanggit na gano'n. 1 year bar rule. Inaano nila na merong iba't ibang mga... Sa amin o ngayon? Hindi, yung ngayon. Hindi. Kasi yung sa Constitution, the mandate ng Constitution, ang impeachment must be only coming from the House. Exactly. Hindi pwedeng iba. Now, the impeachment must be filed within that 1 year period at walang iba. But the term there is initiated. I see. The initiation must include the filing. Filing in itself is not a complete initiation. Yun kasi yung sinasabi Yung nila. tatlo, filed lang yun. Pero filed. hindi ginalaw. Yes. To initiate is to refer this to the proper committee. Okay. That is the start of the initiation. Okay. So, pagka makikita mo dito, kaya ako dinala, baka akala ng mga nakikinig ng bobola ako, nandito ang sa rules of the House of Representatives. impeachment proceedings, nandyan.
So the initiation must be not only filing. Kung filing lang, hindi pa initiation yan. The initiation and referral. Okay. Pag ni-refer na yan, mag-i-start na yung hearing. Titingnan kung it is sufficient in form, sufficient in substance. Pagka sufficient in form and substance, isa-set na for hearing proper. Yung hearing proper to receive evidence of the prosecution as well as of the defense. But if 1/3 of the members of the House have already endorsed the impeachment complaint, hindi na mangangailangan ng hearing-hearing. Immediately, forward na yon sa Senado for trial to forthwith proceed. Oh. So what is your interpretation of forthwith? Immediate yun. Para kang pinaandar mo yung sasakyan, diretso sa destination mo, walang tigil yun. Kung titigil ka man for one reason or another, pero diretso. That to me is forthwith. And is that your own interpretation of the word, the term? Kasi naging controversial na yung forthwith. So kayo ba naniniwala din, Sir Rene, na dapat agad-agad? Oo, kasi in fact, ang dami kong ni-research eh. Pati Google, ChatGPT, dictionary. Ano yun, agad-agad eh. Yung meaning nun. Pero yun nga, yung nakakatuwa yung very informative yung binigay na account ni Mayor Roca. No? Nakikita natin yung diferensya noon at saka ngayon. Ngayon talagang, ako personally yung nakikita ko is that harap-harapan talaga hindi ginagawa yung dapat gawin ng ating mga senador. At harap-harapan, alam nila, mali yung mga ginagawa nila. Ang tingin ko parang pinipilit pa rin nila. Lalo na yung mga pro Duterte. Sabi nga ng mga maraming experts na nagsasalita, no? Bakit judge ka ikaw mismo magmo-motion to dismiss the case, no? Parang malinaw na malinaw eh. In fact, I had the chance to go with Mayor Oca, congressman siya noon, with Levi Laos. Nung prosecutor siya. Nung prosecutor siya. I think about 3 hearings sa Senado. Nakita namin kung paano sila mag-process. No? Siyempre, ito, wala pa naman trial eh. Ang masama, wala pang trial, yung proseso masama na. Oo. No? So, witness pala kayo doon sa historical, na yon, impeachment hearing o trial, Pati yung kay Corona. Nandun din kayo noon. Hindi, nagpunta kami sa Senado, pero si Paring Oca kasi, during the impeachment trial of Joseph Estrada, he invited us several times to join him. So you were there. Yes. So talagang talagang nakita nyo yung kung papaano yung actuation ng mga senador. Iba yung feeling pag nasa gallery ka, nanonood ka lang ng proseso ng impeachment trial. Bakit ko ikinuwento yun, Padre Emson? Hindi, not for the sake of kwento. Kinuwento ko yun just to show to you how flawed it was during our time. And yet, pagdating sa Senado, kasi yun ang aming iniisip, yun ang aming paniniwala, at yun ang aming interpretasyon sa konstitusyon. The moment na madala yung articles of impeachment sa Senado, wala nang dapat gawin doon except to try. Nakita nila nagkasuntukan pa doon sa House, nagkagulo eh. Kamunti na rin kami magsuntukan ni Congressman Diaz noon eh. Kasi si Diaz noon, pro-Erap eh. Tinapig ba naman ako dito, sakit-sakit. Tatahimik ka dyan, sabi sa akin, alam ko ikaw may pakana nito. Tumayo ako sa galit ko. Si Alvarado lang pumigil sa akin eh. Bulacan, sabi niya. Padre, sabi niya, on the contrary, ako naman naniniwala sa ginawa mo, I congratulate. Para hawakan lang ang kamay ko para hindi dadapo sa mukha niya. Hindi, suntukan na yun. Oo, ganyang kagulo. And yet, pagdating sa Senado,
Mga legal luminaries yung mga kalaban namin doon, sina Miriam Defensor Santiago, they never question the proceedings down. They did not question the legality or the propriety of Yung pag-transmit. the transmittal of the articles of impeachment sa Senado. Dito ang ganda-ganda eh. Mahigit na 200, hindi lang 1/3 eh. 250. Ang linis. Iisa lang within the 1 year period. Pagkatapos guguluhin mo, tapos kung ano ang sasabihin mo, ilalagay mo doon na wala sa konstitusyon. Nag-self-destruct si Chis doon eh. Nag-self-destruct yung kaibigan nating si Cayetano. Ang kahit na nung tingin ko, self-preservation ng kanila eh. Nakita nila malakas-lakas pa yung mga Duterte. Nakikiayon na ma-delay, hindi magkaroon ng trial. Gustong-gusto ng mga Duterte na hindi magka-trial eh. Bakit? Because magkakaroon ng karapatan ngayon ang impeachment court and those involved to subpoena The bank accounts. the bank accounts of the Dutertes sa AMLA. Pag nakita yon, talaga sira sa publiko yung mga yan. Yeah. We'll return to that after this commercial break. Huwag po kayo nga alis, magbabalik po kami.
Nagbabalikan, so to speak, at ako po si Sonia Soto. Kasama pa rin natin ang ating mga panauhin na nagbibigay ng linaw at lalim sa ating talakayan, sina former Congressman Oscar S. Rodriguez at Mr. Rene G. Romero. Tuloy po natin ang ating pag-uusap. Marami kasing mga tao ang naguguluhan. Ang may mga tumitingin na ito ay away lang talaga sa pagitan ni BBM, Presidente Marcos Jr. at ng mga Duterte. At ang mga taong bayan ay parang nanunood lang o kaya ay nadadamay. Dapat kasi daw ang pinagtutuunan ng pansin ay ang ekonomiya, napakataas ng presyo ng bilihin, hanap buhay, marami naghihikaho sa ating mga kababayan at bakit ito ang pinag-uusapan at bakit ito ang nangyayari. So ito daw ay political lang. Wala naman daw itong saysay at walang kabuluhan ito sa kinabukasan ng ating bayan. What is your perspective on that, Kong Oka? Why impeachment? Bakit? Away lang ba talaga ito ng dalawa? Posibleng may kasama yung away. Pero sa aking paningin, mas importante yung bigyang diin ang pagtitiwala ng taong bayan sa mga iniluklok sa poder. Dapat magkaroon ng talagang tamang pananaw, values, yung mga leaders natin. Kung hindi natin uhusgahan ang kagaya ng mga lumitaw na ginawa ni Vice President Sara, paano natin ma-expect yung mga iba na gagawa ng tama? Halos mga corrupt na nga yung mga tao ngayon sa ating pamahalaan. Pagkatapos, pababayaan natin, nakita na natin ganyan ang nangyayari, pababayaan natin. Gagawin natin dahilan, yung ekonomiya. Nakakasira din sa ekonomiya ito. Alam bang pagka hindi na ayos yung corruption sa Pilipinas, iiwas na ito ng mga investors din, Padre. Iiwasan din. Kailangan ito. Kailangan magkaroon ng closure. Kung talagang walang ebidensya, di tapusin na. Kung talagang marami ang naniniwala kay Sara, at least ang importante, tatapusin ang nasimulan. Hindi pwedeng i-violate yung saligang batas. Ganyan na ganyan ang nangyayari sa Estados Unidos ngayon, ha? Trump is violating left and right, mga provisions ng kanilang saligang batas. Ang mga democratic institutions doon talagang binabaliwala. Ganyang kalala. Kaya nagtatakbuhan din yung mga investments doon, pati mga tao. Di ba, Padre? So I think personally, Son, that this is a very important step for the people. From the point of view of business, kayo po, marami kayong nakakausap at kayo mismo, isa kayong negosyante at matagal na kayo nagmamalasakit pagdating dito sa sa ekonomiya natin. Ano ang take nyo dito? Kailangan bang i-go through natin ito o this is something na dapat hindi na nangyari o gusto nyong ma-pursue din ito para makita na natin kung totoo nga na may kasalanan si VP Sara o wala? Tama yung huling sinabi mo, Tita Sonia. No? Sa kaming mga businessman, kung minsan nag-uusap kami, unang-una, sa tingin namin, nag-umpisa itong gulo nung maghiwalay yung unity team na naghiwalay, no? Yung Marcos at saka Duterte. Since then, makita mo, parang talagang may pangarap na maging presidente si VP Sara. At nakita niya mukhang sagabal yung pagka-breakup nila ng Marcos. Naging aggressive ang tingin namin si VP Sara. So, yun ang nakikita namin on the political side. On the economic side, ang tingin namin kapag ito nag-drag, in fact, nag-uumpisa na ngayon, magsisialisan yung mga investments dito sa Pilipinas. In fact, ang tingin namin, kumisan naririnig namin dito lang sa mga investors dito sa Clark, no? Nung pumutong na yung away ng unity team,
medyo ano na sila nag-assess na sila ng sitwasyon. Kung sila ay magtatagal dito o hindi eh. Ngayon, nandyan ang impeachment, tapos ang gulo ng impeachment. I believe baka meron na mga umalis na mga investments o kung sakali meron silang expansion, nagiging wait and see attitude sila ngayon. So in short, tama yung sinasabi ni Paring Oka na malaking epekto ito sa ekonomiya. Habang ito ay hindi magkaka-closure, habang ito hindi matatapos, ito ay palaging nagbibigay ng problema sa ating ekonomiya. Kaya ang gusto sana natin, bilisan natin tapusin ito. Huwag na nating patagalin, no? So that mag-umpisa tayo ulit sa magandang sitwasyon. So ang nakikita nyo ngayon, ang reading nyo, pinatatagal imbes na pabilisin at matapos na. Parang nagdadrag di ba? Dinidribble. Yeah, dinidribble. So, sir, ang sinasabi nyo, kanina, lahat ng mga proseso nung kayo, kung titignan mo, sinunod nyo yung saligang batas. At sinunod din ng Senado noon ang saligang batas. So, ang sinasabi nyo ba ngayon, ang Senado ngayon, hindi niya sinunod ang saligang batas nung i-remand niya, ibalik niya yung articles of impeachment at humingi pa siya ng clarification at ngayon, hinihingi pa ng kanilang spokesperson na dapat daw i-publicize pa yung yung certification. Wala lahat yun sa saligang batas. Wala lahat yun sa kanilang rules of impeachment. Wala nga ang mga basihan. At very obvious yung kanilang balakin, delay lang. Hindi magkaroon ng trial. Yun yung sinasabi ninyong nakakasama. Oo. Yung delay. Actually, hindi man delay. Parang gusto nilang basta mawala na lang eh. Parang bula yung sitwasyon. Pupunta naman ako sa sinasabi ni Paring Oka kanina na kung walang accountability, kung walang transparency, magkakaroon ng distrust. Yung mga mismong Pilipino at saka yung mga foreign investors, hindi na magtitiwala sa Pilipinas. So may hirapan tayo. At yung mga syempre yung taong bayan, yung mga rallies, yung mga kasi syempre hindi naman pwedeng hindi magrarally, hindi magsasabi ng magpoprotesta. Alam mo, yun pa ang very serious danger dyan, Son. Bakit? Pagka nawalan na ng kredibilidad yung Kongreso, particularly the Senate, pagka yung mga taong bayan hindi na naniniwala sa ganyang mga institutions, eroded na yung trust nila. O wala ng kredibilidad ang Senado, magiging irrelevant na sila. Pagka pumunta sa puntong yun, ang paniniwala ng mga tao, baka magkakaroon ng problema tayo. Baka babalik na naman sa EDSA. Oo. Problemang malaki. There's a big possibility sa tingin namin. So, yun na naman. Ganun na naman ang Diba? kahihinatnan. Balik. Pero hindi ba nila alam yun, sir? Hindi ba alam ng mga senador yun? Hindi naman lahat sila bagito. Hindi naman kailangan ba maging abogado ka para maunawaan mo na posibleng mangyari yon sa delays na ginagawa nila. Kaya ako nalulungkot, the likes of Cheese, the likes of Cayetano, marurunong eh. Pero inuuna nila yung survival, inuuna nila yung sariling interest, imbes na yung common good, yun ang nakakalungkot. Alam nila yung magiging repercussion yan. Alam nila yung posibilidad na yan. And yet they are doing it for what reason? Meron ka bang ibang interpretation, Padre, kung hindi yung personal interest and survival? Ganun lang yan. Di ba nagpadala ka ng open letter kay Senator Cayetano? Oo, ganda ng ano mo. Oo. Kasi parang baligtad eh. Dapat ang mga tao, iboboto ka nila because nagseservisyo ka ng maganda. Parang ngayon, okay lang na hindi masama yung binibigay kong serbisyo sa mga nagboto sa akin. No? Ang importante, magkakaroon ako ng pagkakataon na hahabol ulit.
Ang pinagtataka ko, what kind of magnet yung dala-dala ni VP Sara? Bakit itong mga taong ito, yung mga karir nila, no? Isa na lang yung isang kaibigan natin na si Senator Cayetano, no? Matagal nang binild up yung sarili niya bilang isang politician eh. And here he comes kay VP Sara. Basta na lang ipagpapalit yung many years na tinayo niya yung credibility niya for just one person. Kaya tinitingnan namin, ano ba naman kalidad ni VP Sara, bakit itong mga senador na ito at ay parang okay lang kahit na masira ang pagkatao ko. Yung mga ganun. Anong kinatatakutan ba nila? Meron ba silang kinatatakutan? Itong mga senador? Sa Kasi tingin- parang yung 5 lang yung halimbawa, si Coco Pimentel, si Risa Hontiveros, si Nancy, sino pa yung isa nilang kasama? Si Oh. Grace po, Grace po, tsaka, si Mrs. si Gatchalian. Gatchalian. oo, si Win Gatchalian, di ba? Gatchalian. Oo, parang sila lang ba yung may independence of mind, gano'n, na nauunawaan yun. 18 kasi yung bumoto na i-remand, ibalik eh. Kaya nakakalungkot. Oo. Paano mangyayari yan? Kasi hindi ba, nag-oath na sila, sir eh. Yeah. Di ba, nag-oath na, tapos in-acquire na ng impeachment court, ng Senado na naging impeachment court, yung jurisdiction sa Sa case at saka Oo. sa person ni Sara. Kasi oo, meron na nga abogado, tinanggap niya yung in-identify summons. na yung abogado. Ang dami yung battery ng mga abogado niya. So ano mangyayari dyan? Parang intentional, ginagawa nila talagang malabo eh. Di ba ni Reman? Pagkatapos naglabas ng summons kay Yeah. VP, tapos nilabas yon para magkakaroon ng pagkakataon na questionin. Bakit binibigyan mo ko ng summon eh? Binalik mo yung articles of impeachment. Ano bang dapat ko sagutin diyan? Sa parang there is an intention of hindi ko alam eh. At saka yung 19th, yung sinasabi, 19th Congress, 20th Congress, parang lalo nilang ginugulo. Parang sabi nila, hindi, kailangan yung 20th Congress, sila yung magsasabi kung itutuloy nila o hindi. Wala pa naman 20th Congress eh. So paano ba ito? Sir, meron bang kapupuntahan pa yan? O talagang ito ay katulad nung sinasabi ni Kong Rene na parang parang nasa may script na sinusunod na guluhin na lang natin to para wala nang mangyari dito. Kaya ako ikinuwento yung aming experience sa impeachment ni President Erap para medyo maintindihan din ng balana ng mga tao na nakikinig na scripted ito. Hindi pwedeng instant. Strategy nila ito to delay. And not only to delay, to prevent a trial. Kasi pagka nagka-trial yan, totoo yung sinasabi ko. AMLA can step in. And the records of the so-called receipt of questionable monies to the Dutertes. Mary Grace Piatos and everything. Hindi lang yun, yung Yung bank drug accounts. money. Yung bank accounts. Nahawak ni Trillanes eh. Yes. Oo. Si Trillanes, sigurado siya eh. Nabigyan ng kopya. Oo. Anyway, at all cost, gusto nilang ma-avoid ang trial. Kasi pagka nagka-trial, Lilitaw lahat yun. lilitaw lahat yun. Doon na mawawala yung tinatawag nating attraction ng mga Dutertes sa mga common taong madaling mapaniwala ng kanilang style. Kasi paniwalang-paniwala ang mga tao eh, di ba? Yeah. Oo. So, yun yung kapag lumitaw yun, mabubuksan na yung isip ng mga tao. ng mga tao. Kasi meron pala doon na merong mga sinasabi na
dun sa mga bank accounts na yun, galing sa drug lords eh. Monthly, Merong ganun, monthly na lahat sila tumatanggap sa drug lords. At hindi ba anti-drug yung kanyang plataforma kasi puksain ang mga drug lords at ang droga itself, di ba? I can recall and very important son, Parin Rene, yung incident in connection with that kind of situation. Noong ma-select kami as prosecutors, kami tatlo ni na Joker Arroyo, Bobby Tanyada, at ako, kami tatlo kasi ang kinoconsider na progressive sa grupo. But at the time na magkaroon ng mga prosecution panel groups, alam na namin ang number sa Senado. Alam na namin na mananalo si Erap. Madali naman basahin And noong pumunta kami initially sa bahay ni Sunny Belmonte as manager, doon kami magmi-meeting. Pero bago kami nag-proceed sa kung saan pag magmi-meeting kami, kinalabit ako ni Joker tsaka si Bobby. Sabi niya, Bobby, mag-usap muna tayo dito. Lulukuhin lang natin ang sarili natin dito, sabi ni Joker. Huwag na tayo sumama sa mga prosecutors. Huwag na natin tanggapin ang obligasyon. Mapapagod lang tayo. Matatalo lang tayo sa Senado Lulukuhin lang natin ang sarili natin. Totoo yun. Hindi kumikibo si Bobby. Sayang, hindi na buhay yung dalawa na yun. Tapos, ano ka? Joker ka ako. Hindi mo ba nakikita, this is the opportunity for the people to know what is happening? Ang aking pananaw kako, pag nalaman ng mga tao yung mga pinaggagawa ni Erap kako, mabubuksan ang kanilang mata. Gagawa sila. Sila ang kikilos. That was what happened. Di ba? Ganon din dito. Pag lumitaw yung mga talagang pangyayari, yung mga pinaggagawa, mananatili bang sarado ang utak ng mga majority of the people kahit na maraming tanga dito sa atin? Hindi Yung opportunity yan, Padre. Opportunity to make a closure, to proceed with the trial. Ayun, kung talagang wala sila ebidensya, then do it, be it. Ilang buwan tumagal yung inyo? Sandali lang, kasi nag-walkout kami after the voting on the opening or non-opening of the envelope. Lumitaw na yung numbers ng mga... inaantayin namin talaga yon. Nasa strategy namin yon. Alam namin matatalo kami. So make a very remarkable and important move to grab this situation. Nag-walkout kami, Padre. Ang ganda ng nangyari na yon. Because of that, people made the necessary mo ba? Alam mo, si Junjun, hindi nakikialam yan simula sa mga gawaing bayan na yan. Now, nag-uumpisa na yung gulo, yung anak ko. Sabi ko, magkakaroon ng gulo. Kalapin ko nga yung mga anak ko, ay bigyan sila ng advice. Tawag ako ng tawag, hindi ako makalusot. Busy yung linya, no? Nung makalusot ako, siguro after more than 1 hour, sabi ko, pinahirapan mo ako. Where are you? Galit ako. Tawa siya ng tawa. Daddy, you will be surprised where I am. Nandito ako sa EDSA, Israel. Kasama ko yung mga grupo ko. Hindi na tama yung mga nangyayari. Sumama na ako. Kahit nag-aalaala ko, tuwan-tuwan naman ako sa naging Ganun na posibleng mangyari dito. Can you imagine? Buti kung ganun lang nakagaya ng EDSA 1, EDSA 2, kung ang mangyayari, gulo talaga, patay ang ekonomiya. So, para sa inyo, meron bang pag-asa na gumulong yung mismong impeachment trial sa nangyayari? Meron bang kahinatnan kung dinidribble from 19th, 20th Congress? Ganyan ang mga sinasabi nila Kung mahimasmasan sila, grupo ni Nachis, gumawa ng tama kung sino man ang magiging presidente,
during the 20th Congress, tanggapin ulit yung remanded na articles of impeachment kasi existing na impeachment court dapat gumulong na mayroon na summons Nag-oath na sila, tapos may summon na. Oo, ang nagkakaroon ng gulo lang yung pagbabalik ng... Kailangan tita, ma-sustain yung people movement. Tama naman sila yung hinihingi nila. Kung marinig mo sa mga rally nila, no? Yung hinihingi nila, tama naman At saka, hindi naman sinasabing ikulong si Vice Presidente no? I-try lang. Tapos makikita kung totoo ba yung mga charges ng articles of impeachment, no? Kasi kapag hindi nagbago ang ihip nanging sa Senado, tuloy-tuloy siguro yan. Baka palaki ng palaki yan. Hanggang kagaya nabanggit natin kanina, pupunta na sa EDSA yan. Pag pumunta sa EDSA yan, balik na naman ang ekonomiya natin sa baba. Mag-uumpisa na naman tayo. No? Yan ang nangyayari. Yung EDSA 1, bumagsak tayo. EDSA 2, bumagsak tayo. Ewan ko kung ilang EDSA na ito. Hindi lang yan, parang may faction sa military din The moment na pagka nagkaroon ng mga galaw, at nagkawatak yung military, may grupo doon, may grupo dito. Giyera. Tuloy natin mamaya yan, magbe-break muna tayo. Magbabalik po ang So to Speak matapos ang isang paalala. Huwag po kayong aalis. Nagbabalikan So to Speak at ako po si Sonia P. Soto. Kasama pa rin natin ang ating mga panauhing nagbibigay ng linaw at lalim sa ating talakayan. Walang iba kundi sina former Congressman Oscar S. Rodriguez at Mr. Rene G. Romero. Balikan po natin, although may mga binabanggit kayo kanina na may mga posibilidad na may faction pa rin ng military na pwedeng kapag ito ay hindi na resolba dun sa prosesong legal,
baka ito ay mauwi na naman sa kaguluhan. Yun yung sinasabi ninyo. Pero balikan natin yung mismong impeachment process. So, sa kasalukuyan, para sa kabatiran ng taong bayan, kahit ako hindi man kasi ako abogado, pilit kong inuunawa lahat na nangyayari. Ang dami kong pinakikinggan. Napupuyat ako sa kakapakinig. At saka nanonood ako ng mga live stream. Yun nga pala yung sasabihin ko, yung pagkakaiba ngayon versus nung kayo, wala pang FB noon, wala pang YouTube, walang live streaming, di ba? Yeah. So, ang meron lang yung TV, yung news. Cellphone. Oo, ganon, cellphone. Pero wala pa yung kasi ngayon talagang nakatutok ang mga tao, pinanunood nila Pero pinapanood nila fake news Oo, yun nga, ang daming nanonood ng fake news. Grabe, ang tindi ng misinformation and disinformation, pero ako pinanonood ko yung ang daming magagaling kasi na nagkukwento kung paano talaga. At yun nga, kayo nga may hawak pang libro, ang linaw-linaw pala ng rules ng House of Representatives. So parang pag pinakikinggan ko yung mga legal luminaries na nagsasalita, sabi nila, ang linaw-linaw naman ng mga rules, sila lang naman ang gumagawa ng sarili nilang rules. Wala naman yung mga rules na yan. So, ang tanong ngayon, kapag ba nag-28th Congress na, magtutuloy pa rin po ba yan? O kailangan na naman na mag-file ng impeachment complaint o yung impeachment complaint ng 19th Congress naidala na sa Senado, although nga binalik, 'di ba? Meron kayang possibility na kakailanganin na mag-initiate ng bago? Ako, I'm not a lawyer, no? Sa mga kaso sa mga regular courts, municipal court, regional trial courts, no? Kuminsan yung mga kaso nagbago yung nilipat yung judge. Yung kaso dire-diretso pa rin Yung uupong judge na bago, aaralin niya yung kung anong nangyari doon sa pinalitan niyang judge. So, tuloy-tuloy yun. Yung kaso, paano? Huwag mo sabihin sa akin na kung may kaso ako sa korte, dahil napalitan yung judge, babalik na naman ako doon sa zero. Lahat ng annexes, lahat ng ebidensya, lahat ng mga affidavit namin, gagawin namin ulit, uulitin mo. No? Wala akong alam na gano'n nangyayari sa korte. This is an impeachment court. From the point of view of a non-lawyer mind. Yeah. As a former prosecutor, naging congressman kayo ng napakatagal na panahon, itong sinasabi ni Sir Rene na ito, na dapat ito tuloy-tuloy, kasi hindi sila umaakto bilang legislative body. Kapag impeachment court, ibig sabihin, yung Senado, hindi siya umaakto bilang Senado, kundi bilang impeachment court. Pero papaano yung Kongreso? Actually, yung tanong na yun, pinasa ko initially kay Paring Rene para maipakita sa mga nakikinig at nanonood. Hindi abogado si Paring Rene, and yet naiintindihan niya ang batas. Naiintindihan niya. Can you imagine na-create ang impeachment court? Tribunal yan Tribunal na yan Yeah. The tribunal is not the senator. The tribunal is the court, like an ordinary court of law. Ang tribunal hindi basta-basta nawawala yan. Pag na-create, hindi basta-basta nawawala. Ang mawawala siguro, yung West. Papalitan. Yung tao, yung senator, yung judges. judge. Oo. Pangalawa, tingnan mo, yung mga senador, hindi sabay-sabay na nawawala. Hati ng hati. Yeah, 12 12. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang existence ng Senado. No. Ang pagdating sa tribunal, sa impeachment court, na-create na yan Yun ang kagandahan naman na nag-take out na sila. Nagkaroon na ng summon. Ang pagkakamali lang nila, just to delay, just to justify the delay, the delaying tactics,
just to avoid the immediate trial, para siguro bahagi ng plano ng mga Duterte yan, ni Sara, kinausap ang mga ito, ganito naman delay na lang muna natin, hindi naman kayo totally against them. Pabayaan naman ninyo, ganun, pumayag sila. But, tama yung sinasabi ni na narinig ko kay Risa yun Risa Saka Ontiveros, kay yeah, Senator Risa. Pimentel, na imposible namang gawin ng mga prosecutors or ng House of Representatives na i-assure yung impeachment court na tatanggapin ito ng 28th Congress. Hindi pa existing ang 28th Congress. Oo. But base doon sa mga interpretasyon natin sa batas, base sa mga actual na mga pangyayari sa pag-create ng mga tribunal, hindi nawawala yung tribunal the moment na ma-create. Ang nawawala yung mga tao. Therefore, there will be a continuation of the impeachment court hanggang sa magkaroon ng closure. Itong Decision. decision itong Yung verdict to acquit or Verdict. not. Yeah. Oo. Kasi pwede naman siyang ma-acquit Pero kung ikaw yung nasasakdal, gusto mo bang dinidelay-delay yung ano? Di ba? Ayaw natin, pag nasasakdal ka, ayaw mo nang dinidelay-delay that is my point, son. Kasi justice delayed is Denied. justice denied, di ba? Alam ni na Sara, alam ni na BP, na they have the numbers. Bakit dinidelay-delay nila? Kasi ang ayaw nila, mag-umpisa yung trial. Doon lilitaw yung mga order to subpoena, EMLA. AMLA. Bring these documents, these records, etc. Kung walang dokumento, walang records, kung nakakasigurado si Sara na wala, hindi totoo yung sinasabi ni former Senator Trillanes, mamadaliin nila ito. Oo. It is for their own good May number sila Ang normal behavior, kapag ka ikaw ay accused, Oo. gusto mong masolve ka agad ang kaso mo. Yeah. Of course, di ba? Hindi yung kung wala kang ginawang masama at dinala ka sa korte o sa hearing, malakas ang loob mong magsalita. Hindi yung ayaw mong sumagot, ayaw mong magsalita. Tapos inaaway mo yung hearing o trial. So anong ibig sabihin nun? Kung, ordinary yung utak ng isang tao na alam mong accused ka, pagkatapos ayaw mong maumpisahan itong paglilitis para linisin ang pangalan mo. Kung talaga wala kang tinatago, kung bukas na bukas, bigyan niyo ako ng clearance na wala akong ginawang masama. Exactly. Oo. Kasi ako, ganun din ang iniisip ko, ganun ang point. Bakit mo, di ba, pag ikaw ang may kaso, Tsaka gusto mo nga matapos agad, di bakit mo ba? inaaway yung mga naglilitis? Exactly, di ba? Kasi kung wala kang kasalanan, gugustuhin mo na mas bumilis na ang proseso I think that's the normal para malinis behavior. na yung pangalan mo, para tapos na, di ba? And then you can go about your, yung ginagawa mo, vice president siya di ba? Meron din siyang tungkulin sa bayan na sinumpaan di ba? Pero, sir, halimbawa, nag-resign. Kasi narinig ko sino ba narinig? Gutierrez. Pag nag-resign daw, posibleng mawala na, matapos na, o pag kasi di ba, pag na-impeach, perpetual disqualification, di ba? Hindi na siya makakatakbo. Na-impeach na pagka na-convict ka mo. O pag na-convict na, ibig ko sabihin, kasi na-impeach na siya ng House of Representatives. Pag na-convict na siya ng impeachment court, ang posibleng yung magiging penalty o punishment, kung ano man tawag doon, ay Dalawa lang. Removal from office. Perpetual Okay, disqualification. yung dalawa na yon. Walang hindi maji-jail, hindi makukulong, di ba? Walang ganon. So, kung mag-resign. Yun. Kung mag-resign, may iwasan niya yung disqualification. No, kasi walang trial, walang conviction. Nag-resign may iwasan niya yun. Makakahabol siya. Oo.
Although, pwede siyang filean ng mga cases later on, but that will take time. Iiwasan niya, there is a possibility. Ang iba niyang mga bata, ang thinking nila, baka mag-resign. Sapagkat that will save her from that hindi lang ignominy, kung hindi sa possibling ma-disqualify siya perpetually. Para may tanong ako. What if doon sa paglilitis, lumitaw may ninakaw siyang pera ng bayan? Oo. Babayaran ba niya yon o ikakukulong niya yon? Hindi, wala yon. Sa impeachment trial, ang i-determine lang kung mayroong ebidensya o wala. Pagkatapos, magde-decide pa yung mga senator judges. Pag marami yung numbers niya, i-acquit din siya. Ngayon, kung i-convict siya, ang conviction, the result of conviction is removal from office and perpetual disqualification from holding Pero sa public paglilitis, office. may ninakaw siyang 1 bilyon. Kunyari, lumitaw na. Wala yun. Ipo-prosecute siya separately sa mga criminal or civil cases. Okay. Pwede pa siyang i-prosecute. Sino pwedeng magdemanda sa kanya? No? Yung mga interesado, yung Estado, yung mga institusyon na apektado ng kanyang ginawang hindi tama, Pwede pang habulin. pwede pang habulin. Yung mga, kunyari, yung mga pinlander. Yes, Lalo na lumitaw doon sa bank account sana, nandun yung pera. another case or other cases na yon. Pero dito, dalawa lang ang magiging possibling epekto kung convicted. Kung acquittal, wala lahat yun. Kung convicted, removal lang. And perpetual disqualification from getting public office. Pero kung halimbawa, bakit siya hindi nagre-resign dahil meron pang 3 taon o kung mawawala siya sa poder, sa sitwasyon nila, baka humina, di ba? Tama. Posibleng humina politically kung magre-resign. Talagang hihina sila. Oo. Pangalawa, magre-resign sila, titirahin sila lalo ng mga cases. Pangatlo, ang paniniwala nila, madidribble nila ito sapagkat marami silang tao sa Senado. Were it not for that, siguradong matagal na nag-resign yan. Kala ko sasabihin mo, marami silang pera para sa Senado. Maraming pera yan, pero hindi pa palilitawin. Ha? Maraming pera yan. Pero kahit na yung di ba, binabayaran din nila yung international lawyer nila sa ICC. Ang mahal nun. Tsaka Ang dito, mahal pala nun 16 yung Tapos dito kanyang yung, defense. puro mga yun, nakita nyo ba yung mga pangalan? Mga de Campanilla ba yun? At mamahal ang mga bayad nun? Hindi pa. Sino ang main Fortune. nila? Fortune Fortune ulit. Pero 16 na. Pero 16 sila. 2 Fortune ang nakita ko Oo, Babae yung isa. Oo. kalaban din namin nung kay kay Erap. Pero sila, kay subordinate sila ni Narvasa, Chief Justice Narvasa. Tsaka ni Flaminiano. Yung nakalabang kong si Fiscal Flaminiano, yung nang presenta ako ng testigo, siya ang tinapat sa akin ni Mendoza. Mahuhusay yung mga noon. Sinaporton, hindi ako believe sa mga yun. Okay. Siguro dito sa puntong ito, nais ko kayong tanungin at baka interesado ring malaman ng taong bayan. Kung halimbawa, hihingan kayo ng payo, anong payo ang ibibigay ninyo sa mga... Hihingi rin ako ng payo kay Pare Rene. Anong payo ang ibibigay ninyo? I read your letter to Senator Cayetano. I know na kayo ay dating magkaibigan, no? So, ano ang gusto niyong ipayo sa kanya at sa mga kasamahan niya? At ganun din siguro sa ordinaryong mga mamamayan na nagugulungan. Unahin siguro natin yung payo sa mga senador at pagkatapos yung payo sa taong bayan. Ano yung dapat nating gawin, ang ordinary citizen, sa mga nangyayaring ito, Kong Rene? Yeah, from an ordinary citizen, no?
nagiging, actually, kapag ka meron kang nakitang kumakandidato pag election at nakita mo itong taong ito ay magbibigay ng magandang serbisyo sa ating bayan by na maging senador o congressman o mayor or governor, ano, we cannot help but sometimes kung kaya natin, tinutulungan natin ang mga ito. So, may mga ilang senador, congressman na tinutulungan ako personally, no? Para yung adikahin ko sa yung advocacy ko na gumanda ang bansa natin para sa ating mga kababayan, para sa business, kasi businessman ako. Gusto kong itulak through these people. At kapag ka itong mga taong ito, dumating yung panahon, yung crossroad sa kanilang career at nakita ko yung values na we share, na pinag-uusapan namin at hindi nila ginagawa doon. Meaning, they violated our friendship. Kasi kaya kami it's incidental lang yung pagkakaibigan namin because siya ay manunungkulan, ikaw, isang govern at saka governor. No? Gusto namin na talagang bigay nila yung karapat-dapat sa mamamayan. At kapag ka hindi mo na binigay ito, hindi na kita kaibigan, iiwan kita. So, kausapin mo na kita, pero kung pinipilit mo, hindi kita kaibigan at susunod na election, baka kung meron man kaming maitutulong, hindi ka na namin tutulungan kasi hindi ka karapat-dapat sa pwesto sa gobyerno. Ganun ang tingin namin. Ito namang sa mga tao naman, no, dapat siguro, no, aralin nating mabuti kung ano talagang nangyayari. Huwag lang tayong sumunod kaagad, lalo na ngayon na daming disinformation, ang daming fake news, no? Ang daming taong napapasunod doon. Kaya kung minsan, instead na sila ay maging part of the solution, nagiging part of the problem yung mga tao. Kaya lalong humahaba, lalong lumalaki yung issue natin. At itong mga taong ito, normally, sila ang unang-unang tatamaan, sila ang kawawa kapag ka ang ekonomiya natin tinamaan dahil sa politikang ito. Okay, maraming salamat, Kong Rene. At sir, ano ang inyong mensahe sa mga senador at sa taong bayan? Ako naman, alam mo, hindi na ako talagang lumalahok actively sa mga ganitong klaseng diskusyon. Hindi na ako active masyado, kagaya ng dati. Pero for two reasons, ikaw na nag-imbita. Pangalawa, gusto kong maging bahagi ng magiging tamang pananaw ng mga mamamayan sa pakikialam nila dito sa mga nangyayari sa ating bayan. Gusto kong maibigay sana sa kanila yung sa aking paniniwalang katotohanan. Yung dapat nilang pakinggan at malaman para makapagdesisyon ng tama. Isa yun sa mga dalawang dahilan kung bakit ako nandito. Parang maging bahagi ng kanilang pag-aaral. Sapagkat hindi ordinary sitwasyon ang mga nangyayari ngayon. Seryoso. Sa hanay ng mga kaibigan nating nasa pwesto, sa mga senador na marami dyan dati kong kasama sa Kongreso, si Cayetano, yung mga iba dyan, gawin lang nila yung kanilang trabaho. Hindi ko naman sinasabing totally maging statesman sila. Gawin nila yung nararapat bilang leaders. Sundin nila kung ano ang dapat sundin. Lahat tayo nanumpa. Pagka nasa pamahalaan tayo, sila nanumpa bilang membro ng impeachment court. Follow the dictates of the Constitution and of the laws. Sundin lang nila yun. Wala tayong hinihinging extraordinary sa kanila. At para maging kapanipaniwala naman,
at magiging talagang leader ng bayan. Ang level nila dapat sila ang maging modelo, maging halimbawa sa pagtahak sa tamang landas at pagsunod sa dapat sundin. Kung ganito ang gagawin nila, sino ang papalo ng mga tao? Sino ang pakikinggan nila? Ang mangyayari doon, magugulo sila. Magkakaroon ng kaguluhan. Lahat tayo ay tatamaan. Ayaw ko nang mangyari yung mga ganun. Maraming mapapariwara, maraming madidisgrasya, and the worst, tatamaan ang buhay ng ating mga anak, saling lahi. Ano pang mangyayari sa bukas ng ating ekonomiya pagka puro gulo? Tama yung sinasabi ni Pare Rene, iiwasan tayo ng mga investors na dapat makatulong sa pagbangon sa atin. So, I hope and pray that the so-called leaders who are there to answer the call of the time properly do what they should be doing under our Constitution, under our laws, and under the oath they took upon themselves to consider in exercising their mandate. Thank you very much. At dyan po nagtatapos ang isa na namang makabuluhang talakayan dito sa So to Speak. Maraming salamat po sa ating mga naging panauhin, former Congressman and Mayor Oscar S. Rodriguez at Mr. Rene G. Romero sa pagbabahagi sa kanilang kaalaman, karanasan at pananaw sa usapin ng impeachment. Mahalagang manatiling mapanuri, bukas ang isip at nakatuon sa interes ng bayan. Hindi ko gusto nating ituloy o matuloy o matapos ng impeachment, hindi ibig sabihin gusto nating makonvict o ma-acquit si VP Sara. Gusto nating lumitaw ang katotohanan at gusto nating batay sa ebidensya kung siya ay ma-acquit o ma-convict. Higit sa lahat, tayo po mga mamamayan ang may tungkulin na alamin ang totoo at makilahok sa usaping pambansa. Ako po si Sonia P. Soto, hanggang sa muli, dito lang po sa So to Speak.